pinakamalaking gagamba sa buong mundo. Kainin mo na. Sakmalin mo na yung ipis na yan. Ayan na. Naglalaban na sila. Patay ka. Sige. Lapit ka. Sakmalin ka niyan. Okay. Guys, napawalan na natin itong tarantula. Si gagambang kubeta. Nakakaawa kasi ayaw na kumain. Ito guys ha, papakita ko sa inyo ha. Tutukan mo yung ano. Pakitutukan yung gagamba. Kakalunin. Okay lang. Ito, tutukan mo, tutukan mo. Tutukan mo ha. Guys, pakawalan ko na guys. Ayan guys ha, makita nyo naman. Tutukan mo, papakawalan ko. Para makita nila. Guys, ayaw umano. Ayaw yata. Ayan o, ang laki guys o. Sakop yung isang buong Tupperware. Ayan guys, tutukan mo, lapit mo. Lapit mo, pre. Ayan guys. Ayun na. Ayan na guys. Ayan guys, nakita nyo, pinakawalan ko na. Dito natin. Para malaya na siya at makakain na siya. Ayan guys, nakita nyo. Matakas. Umalis na siya guys, umalis na. Dito sa may ubusan, sa taniman ng aking tatay. Uy, wala na. Yan na guys. Umalis na guys. Thank you. Thank you.